43 degrees Celsius na heat index na itala sa lungsod ng Dagupan. Pag-asa nagpaalala sa bantang dulot ng init sa ating kalusugan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Naitala ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang pinakamatas na computed heat index sa bansa sa Dagupan City nitong Sabado, Marso 7, 2026 ayon sa ulat ng ahensya. Umabot sa 43 degrees Celsius ang naitalang heat index sa lungsod na nasa danger level. Ayon sa PAGASA, ang ganitong antas ng init ay maaring magdulot ng heat exhaustion at heat stroke, lalo na sa mga taong matagal na nabababad sa araw. Mahalaga umano ang akarang pag-iingat upang maiwasan ang mga seryosong epekto ng matinding init. Pinayuhan rin ng ahensya ang publiko na uminom ng sapat na tubig, iwasan ang matagal na pagbibilad sa araw at magsuot ng preskong damit. Hinikayat din ang lahat na magpahinga sa mga lugar na may ventilasyon o malamig na paligid upang mapanatiling ligtas ang kalusugan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.